gutom sa isang kudeta ang Myanmar. Noong February 1, nagawang patalsikin ng Myanmar Army ang kanilang gobyerno. Inaresto ng militar si State Councilor Aung San Suu Kyi bilang sa isang democratically elected officials doon. Sa loob ng mahabang panahon, nasa ilalim ang Myanmar ng oppressive military leadership. Nang mag-transition ang bansa sa demokrasya, hindi naman daw ramdam ang pagbitiw sa kapangyarihan ng militar. Inaresto ang matataas na leader ng gobyerno, pinutol ang internet, TV at iba pang communication lines, pinatigil ang mga flight o biyahe sa eroplano at idineklara ang isang taon state of emergency. Ito ang nangyayari ngayon sa bansang Myanmar matapos patalsikin ng kanilang militar sa pamamagitan ng isang kudeta at ang democratic government sa kanilang bansa at ikulong ang mga leader kabilang na si State Councilor Aung San Suu Kyi. Ano nga ba ang dahilan nito? Ang dahilan, hindi matanggap ng militar ang naging resulta ng eleksyon noong November 2020. 83% kasi ng leadership ang nakuha ng partidong National League for Democracy. Sabi ng Army, nandaya raw ang mga ito. Ayon naman kay Richard J. Darian, isang political analyst, hindi na raw nakakagulat ang nangyaring coup. Narito ang kanyang pahayag. As shocking as the brazen coup against the democratically elected government led by Aung San Suu Kyi was, this was not also totally surprising. Kasi nga mahaba yung kasaysayan ng political interference by the Myanmar or Burmese generals. Myanmar, kilala rin bilang Burma, ay kapitbahay ng Pilipinas sa Southeast Asia. Malapit ang borders dito sa China, Laos, Thailand, Bangladesh at India. Mula 1962 hanggang 2011, nasa ilalim ng pamamahala ng militar ang Myanmar. Sa mga panahong iyon, mahigpit na pinipigilan ang kritisismo laban sa military leadership kahit pa kali-kaliwang akusasyon ng human rights abuse ang inuugnay sa Myanmar Army. In fact, Aung San Suu Kyi's father himself was a general and one of the founding fathers of Myanmar. And since then, the Myanmar military has seen itself as a guardian of a fragile, failing, weak state facing insurrectionary and secession movements across its borders with China and all across the country. Taong 2010, unti-unting sinimulan ang liberalization ng Myanmar hanggang sa magkaroon ng free elections noong 2015. Naitalaga bilang leader si Aung San Suu Kyi. Kasi nga mahina yung estado ng Myanmar and there are a lot of insurgencies, especially along its borders with China. Pero ang transition sa democracy, tila para lang daw sa pag-improve ng imahe ng Myanmar. The general saw her as a perfect vehicle to improve the country's image and to push for gradual liberalization, if not democratization, of the Burmese system. Kahit na kasi nanalo ang civilian leadership, hindi pa rin ramdam sa bansa ang tuluyang pagbitiw sa kontrol ng mga militar. Nonetheless, it was not a full democracy. Ang military ay may automatic representation in the parliament of the country. They also retained tremendous power over foreign defense policy and also had discretionary budget. In short, limitado pa rin yung control ng civilian government. Noong taong 2017, nagawa pa rin ng militar na maglunsad ng brutal campaign laban sa mga Rohingya, isang stateless Muslim minority o grupong hindi kinikilala ng estado bilang citizen. Laganap dito ang pagpatay, torture at pagsunog ng mga nayon. Napilitan ang libo-libong Rohingya na lumikas patungong Bangladesh. Dahil dito, inakusahan ng United Nations ng genocide ang Myanmar military. To the disappointment of many people, Aung San Suu Kyi actually tried to defend the actions of the military, including before the International Tribunal. In response, many called for the revocation of her Nobel Prize award. Now, facing massive electoral defeat last November and also facing impending retirement, the current military chief of Myanmar has launched this coup, perhaps to preempt his own sunset years. At para ma-justify ang pagpapatalsik sa civilian leadership, binaluktot ng military ang konstitusyon. They also distorted certain provisions, including Article 417
of the 2008 Constitution to justify them stepping in, when in fact, the power to declare emergency powers resides not with the military but with the civilian leadership led by Aung San Suu Kyi. Ano na kaya ang mangyayari sa Myanmar pagkatapos ng kudeta? Dahil sa oppressive military leadership sa Myanmar sa loob ng mahabang panahon, binatikos ito ng maraming bansa at ilang sanctions din ang ipinataw sa kanila dahil sa mga alegasyon ng pang-aabuso, dahilan para mag-shift sila ng democracy. Now, fresh into office, President Biden is responding dito sa issue na ito in a firm way. In fact, the United States and other major allies, Australia, Japan, India, European powers, among others, are looking at the possibility of tightening the sanctions on Myanmar. Ito yung mga sanctions na relax in response to democratic reforms in the past decade. Ano naman kaya ang maaaring maging epekto ng Myanmar coup sa Pilipinas? Nagpahayag ng pagmamalasakit kay Aung San Suu Kyi ang Department of Foreign Affairs o ang DFA, isang araw matapos sabihin ni Presidential Spokesman Harry Roque Jr. na internal matter ito at hindi nila panghihimasukan. Ang nangyaring kudeta sa Myanmar maaaring may epekto raw sa demokrasya ng mga bansa sa Southeast Asia. Now, ang nakikita natin dito is a very clear trend. Since the advent of the COVID-19 pandemic, nakita natin China introducing the national security law in Hong Kong to crush the democratic movement. We saw in the Philippines the introduction of the anti-terror law, among others also, which has helped President Duterte consolidate power. Nakita natin also in Thailand, in Cambodia, and many countries around the world, especially dito sa Southeast Asia, we see authoritarian elements and leaders using the crisis as an opportunity. Ayon sa mga eksperto, ang sinasabing isang taong state of emergency sa Myanmar ay posible pang magtagal, lalo na't nasa kalagitnaan ng COVID-19 pandemic. Hindi malinaw kung ano-ano pa ang mga dagdag na implikasyon nito sa krisis na hinaharap ngayon ng Myanmar, tulad ng COVID response at mga kaso ng human rights abuse. Pero ngayong nabawi muli ng militar ang demokrasyang pinairal sa loob ng isang dekada, inaasahang mas matatagalan pa ang pagstabilize ng bansa. Para sa akin naman, kailangan na talaga itong maayos at matapos dahil napakarami ng namatay na mamamayan sa Myanmar. Mayroon ng mga nagsakripisyo at lumaban para sa kalayaan ng kanilang bansa, kaya naman mabuti ito na matigil na. Mas magkakaroon ng pagkakaintindihan kung dadaan sa maayos na usapan. Karamihan ay naaapektuhan, kaya naman mas nakakalugod ang mundo kung mayroong kapayapaan ang bawat bansa. At para sa mga biktima, kung mayroong maaaring